Oh my goodness. And guys, mag-prepare na naman tayo ng gulay para sa pansit canton. Alam ko guys, excited na naman kayo. Yung pagkat nito guys, ganito lang. Simple lang na. Kunin natin yung buntot, saka yung ulo, saka ano lang. Tapos maya maya mag-cut naman tayo ng carrot saka repolyo. Yun. Tansya-tansyahan lang to guys. Hindi naman yung talaga sakto na haba. 1 inch lang, okay na. Ngayon guys, mag-prepare tayo ng carrots at saka repolyo. Diba kanina na-prepare na natin yung ano nga yun? Tawagin? Hindi ko alam yun. Kunan lang natin ng balat. Natin yung ulo sa buntot yun. Dahil yung carrots dito, hindi katulad sa Pilipinas malalaki, dito maliit. Kaya ganun natin. Simple lang guys yung paghahiwa niya. Kailangan pahaba para natin ng ganyan na. Para yun ha. Yun guys, maghihiwa na rin tayo ng repolyo para sa pansit natin. Simple lang yung paggayat dito guys. Pahalang lang. Yun na. Secret na. Hindi secret yan dahil nakikita nyo rin sa mga guro, sa mga kuniprepare ng nanay nyo o lagay mo natin dito sa bukasan natin ito guys kasi maliit lang. Parang laro ka lang nito, ikot-ikot. Alright. And guys, ito na yung mga ingredients natin sa pansit. Meron tayong bawang, sibuyas, carrots, cabbage, string beans siya. Yan. Ito nga pala guys, yung sa pansit natin na baboy pang lagay. Pinrito ko muna kunting para mag-golden brown siya. Para mamaya sama na rin natin yung hipon saka atay. Yun yung best talaga sa pansit. Complete package tayo ngayon. Alam yun man ako pag magluto, gusto ko ano talaga, masarap talaga. Okay, papula-plan na natin. Yun o. Ito na yung pork natin na prinito. Diba pula-pula ano na siya, golden brown na. Ngayon ilagay natin yung atay. Yung atay na prepare na natin to. Ano yun na lang natin, isama natin. Akat ko na to ng palapad din natin sa gitna. Yun o. Parang pareho rin ang dami. Yun. Okay. Yun o. Yun. Nilagyan natin yung atay, diba? Alingin na natin. Tapos yan, ilagay rin natin yung hipon. Yun o. Lagay na natin guys yung hipon.
Ready to lagay na. Ayan, lagay na. Oh. May mga natin yung sibuyas. Tapos yung brown na guys, konti. Lagay na natin ang carrots. Dali lang yan guys. 1 minute. Dito na natin lagay yun o. Yan guys, haluin natin. Konting halo. After nyan, balik na natin ang baboy, atay, at hipon. Yung kanina to guys, nainam natin. Yun o. Wow. Tapos, lagyan natin konting paminta. May paminta na yung kanina, pero konting-konti lang. Saluin. Ayan. Okay na guys. Ilagay natin ang repolyo. Yun. Yun o. Haluin na naman natin guys. Hindi natin ito ito masyado kasi gulay hindi maganda sa pansit pag overcook. 1 minute hanguin na natin to. Set aside muna natin tapos magpapantay ng tubig para sa pansit canton. Yun guys, pakulo na tayo ng kulo na yan. Para pampan sa pansit natin. Ang gulay natin, set aside na natin para mamaya lagay na lang. Lagay ng tuyo. Oh my God! So guys, i-tikman natin yung sabaw. Parang malat-alat. Naulog-ulog. Guys, so nagbaliktaran natin para bumaba yung sabon. Yun o. Yun na guys, lagay na natin yung gulay. Yun no. Excited na ba kayo? Hatiin lang natin kasi maraming gulay to. Tapos, konting lagay ng sabaw kasi may sabaw to guys. Yan yung lasa. Yun o. Tagdag lasa lang. Yun o, flow natin guys. Oh my goodness. Yun guys. Oh my god. Dito lang kayo guys yung amoy.
amoy pa lang ulam na. Sabi nga nila. Yun.